Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nakakita ka na ba ng unggoy? Nagsasalita ngayon. Galaw. Galaw-gaw. Sorry, Sa isang Manggas, joke barangay, lang. sa Sirao, Barangay Sirao, Cebu City. Grabe naman yan! Wala pa. Naiinis na ako. Huwag kang high blood, Manggas. Salatang maedad pag ganun. Halos 50 na unggoy ang sumulpot sa isang construction site sa may Barangay Sirao, Cebu City. Sa investigasyon ng DENR. Ano ibig sabihin nun? DERN. Mali pa. Okay. Department of Environment and Natural Resources. Wow. Mukhang nabulabog ang nasabing mga unggoy dahil dati-rati ito ang kanilang mga tahanan at pinapakain sila ng mga lokal. Sa ngayon, meron kasing ginagawang konstruksyon, estatwa ng Divine Mercy para gawing tourist attraction sa nasabing lugar. Kung kaya't hinala ng DNR, nabulabog ang natural habitat ng mga nasabing unggoy. Kaya sila nagsilabasan. Totoo yun. Kaya ikaw, wag ka nang lumabas. Kita nyo yung isa na ngayon nakalabas. Sabi ko nga, dito na lang ako sa loob. At ito ang Siko. Sino Kawawa naman. ako? Ang kulo? Cool ba? Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning cool! Morning, Tid! Kalayan! Feel Good morning! Adlang Biyernes na gyud. Thank God it's Friday, February 23, 2024. Sa oras na 7:28 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Kaloyal from Davao! Uncle Dago! Ayaw koy! Bata pa ko koy! Ayaw koy! Ayaw koy! Agoy! Akala ko unggoy! Ang galing talaga ni Trixie! Siyempre kasama rin ang kaloyal ng Bacoor, City, Cavite. Hot na tita. Sa balat ng radyo, Tanya Chinita. Tago na lang ang damdamin ko'y dahil ayokong malayo sa iyo. Thank you! As a Disney Princess. Disney Princess! Good morning sa lahat ng Disney Princess na traffic ngayon. Ay, Papasok morning, ng trabaho. Oh, asa mo paingon, amping mo, mga gibaha, diha amping in town. Kawawa naman ang ating mga kadugong unggoy. Oh, yung mga unggoy nga kasi Nawalan sila ng habitat. nabulabog talaga. Parang ano lang yung tits eh. Kunyari ikaw, natutulog ka sa bahay mo. Di ba pag may dumadaang mga riders o sasakyan na maiingay yung tambutso, nadidistract ka or Sobra. may gumagawa sa kabilang bahay. Nagigising ka, di ba? Actually, struggle ko yan kasi sobrang kulang ako sa tulog. So, gusto ko pag off ko, mahaba yung tulog ko. So, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng mga scent para yung aroma, maamoy ko, ma-relax ako. Tapos, yung blackout curtain para gabi, para madilim sa loob ng kwarto. Oo, parang dinadaya mo sarili mo na, uy, gabi na. Gabi. Tulog ka na. Pero, yung pipe ng mga motor sa amin, open pipe. Uy,
Ay, nako in fairness, sa Davao, bawal yan. Bawal yan? May mga areas naman dito sa Metro Manila, bawal. Sa amin hindi. Sa amin, yung mga open pipe na yan, O kaya naman, ginapison. Eto pa isang nagde-distract sa akin, kasalanan ko din. Lazada po, para kita niyo, Chinita. O, syempre naririnig ko yung malapit yung kwarto ko. Sige, add to cart ka pa. So, yun. Eto pa, isang nakakaano. Bukod sa mga delivery, yung ano pa ba, nagde-deliver. Kasi yung kapatid ko may, may tawag doon? Mekaniko siya ng mga motor. So, pag nagtatesting siya, brrr, brrr. Ayun. Tapos, doon ba siya nagagawa sa bahay? Sa compound namin. Maingay talaga. So, yun talaga. So, yun yung parang habitat nito mga unggoy doon sa Cebu, na nabulabog. Sinasabi mo, unggoy ako! Kay Mang Kanor ako nakatingin. Ay, okay. Ay, nako, unggoy na naman ako. Tapos, ang nangyari nga nito, Tits, nabulabog kasi nga, di ba, doon sila nakatira, tas biglang may construction, Divine Mercy na statwa para, alam mo na, tourist attraction, pupunta ka doon. Parang Tits, na alam mo sa Brazil, yung Rio de Janeiro, yung Jesus na nakaganon. Parang ganun yung gagawin nila sa ibabaw ng bundok. So, kaso nga lang, na-disrupt itong mga unggoy. At saka yung mga residente doon, sila nagpapakain ng mga unggoy doon, yung mga nakatira doon ng mga unggoy. Sa may papuntang Kaybiang Tunnel, di ba yung mga unggoy dyan sa mga gilid-gilid ng bangin, isang tourist attraction niya yung bababa yung mga, kung may mga turista tayo, papasyal tayo, pwede tayong bumaba, tas mag-sightseeing tayo ng mga unggoy, nag-aalambitin sila sa mga puno, tas pwede nyo bigyan ng pagkain. Ayun! Sa may Kaybiang Tunnel. Ay, oo. Nakapunta ko Kaybiang, pero hindi ko napansin. Meron pala kailangan doon. nyo mag-stop by sa mga bangin-bangin doon. Ang daming unggoy doon. Daming turista din. Yes, nag-picture taking. Yung mga turista? Yung mga unggoy. Kaya pala may selfie stick. Yung turista? Yung unggoy. Lakas kumain ng saging. Yung unggoy. Yung turista? Napulikat kasi siya. Nabikugan ba? Yung turista. Yung unggoy. Nakakatawa yung pag nagkukuto-kuto sila buong isang pamilya, no? Yung unggoy? Yung turista. Uy, ayoko na pamilya na yan. Kutoon. Yung turista. Yung unggoy. Ang balbon no? Ng unggoy? Ng turista. Gusto ko balbon. Na turista? Na unggoy. Ay, nako. Pero naawa ako minsan, yung mga may mahabang kawayan, tinatali yung bewang nila dun at nakakadena. Yung mga unggoy. Turista. Oy, paalala ko lang sa mga bawal kayo magtapon ng basura dyan sa mga pinapasyalan nyo. Oy, mga turista! Yung mga unggoy. Oy, diba? sa inyo, eh. Kasi dapat malinaw naman, nababasa nyo naman siguro, do not litter. Nababasa ng Nabasa ng turista? ng unggoy. Anong liter yan? Liter A, liter B. Mang Anar, anong scientific name niyan? Nang ano? Scientific name ng? Ng unggoy. Unggoyes kamukhasis. Masaya ka na. Kawawa naman si Mang Gano. Hindi, scientific name turista. Turista? Siksihis, putis, typis. Buti ka walaglag. Sexy. Turista types. Typesis, putis, siksihis, typesis. Type ko. Bakit ba? Kaya pala lagi kang nagbi-beach. Gusto mo malakas two-piece na turista. Anong Pwede one piece lang. Chicken Joy. Mang Kanor, kung gusto mo makakakita niyan, punta ka lang dito sa atin sa Manila. Maganda na. Makakita niyan. Unggoy na unggoy. Turista. Ay, marami yan. Kahit dito sa Rizal Park, nadadaanan ko, nagpipicture-picture. Yung mga turista? Yung mga unggoy. Nagpa-vlog nga yan minsan pag namamasyal. Yung turista. Yung mga unggoy. Ay, nako. Ayan. Huwag kalimutan, ha? Maging tayo, responsible, lalo na sa mga
Kasi hindi lang naman tayo nakatira sa mundong Sa ibabaw. mga living things dito sa Pilipinas. Sige, sa Pilipinas na, di ba? Respetuhin natin lahat. Correct. Oo. So saan naman bigyan nila ng nung tahanan yung mga unggoy na yun? sabi ng psychology, malalaman mo kung yung isang tao ay mabuti ang kanyang puso kapag mabuti siya sa animals. Aba. Kapag di siya rude, di siya mapanakit sa animals. It's a reflection of his or her character. Kaya pala mabait ka kay Mang Kanor. Hindi naman hayop si Mang Kanor, hayop lang sa sama ng ugali. Turistahis? O jowa-ish? Jajawain, tatrapahin! Jowa. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. 7:36. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!